walang ahensya ng gobyerno ang pwede magbaklas ng plaka. Opo. So, ito po ay bawal at nabag po ito sa mandato ng LTO. So yun guys, update lang tayo doon sa nangyari doon sa smoke belching kahapon. May mga naging concern na mga tropa na marami na rin pala na biktima itong mga smoke belching dyan sa Pasay. Then minessage nila ako, dami nag-message sa akin na ituloy daw yung yung pag-report doon sa mga smoke belching sa Pasay. At the same time, binigyan na nila ako ng number sa ARSAP kay Colonel Busita o kay Honorable Busita, no? So sabi nila itawag daw kay Sir Busita. Although humingi na rin kasi ako ng ng advice sa LTO, so may tinawagan tayo ron, may tropa tayo ron. So maling-mali talaga po yung yung ginawa po doon sa vehicle na dala-dala po natin that time. So mali yung pagkuha ng plaka, mali rin po yung procedure para doon sa pag-test nila noon sa usok ng sasakyan, no? Maling-mali talaga. So ayun, kaya tawagan natin si Sir Busita, try natin kung sasagot. Ayun, agree. Kaya po, sa office, magandang araw. Ay, magandang araw po, magandang hapon po, sir. Opo, sa ARSAP office po ito, sir. Yes po, Brother Jeremy po ito, sir. At may pagdinig po. Opo, magandang hapon po. Sir, bali si meron lang po kung ilalapit na nangyari po ito kahapon diyan po sa may Pasay, sa may Baclaran. Okay. Bali naharang po kasi ako ng smoke belching, yung ASBO kung tawagin po nila dyan. So ang nangyari po, naharang po ako. Then syempre since na under po yan ng ng trabaho po nila, so kailangan po natin sumunod sa batas. So gumilit po ako, tinanong ko po sila kung anong violation. Umusok daw po, sobrang usok daw po ng sasakyan. So i-check daw po nila. So nag-complain naman po ako. Then tinabi ko po yung sasakyan. At the same time, ngayon po nung ano po ito, 2017 na Mitsubishi Adventure. Opo. Tapos po, nung tumabi na po ako sa gilid, ang ginawa po pinababa po ako. Tapos, ang sumakay po ay isang matanda na kasama po nila. Tapos, in-advise po ako nung, di ko po masabi kung officer ba o OIC nila. Kasi yun po yung nagmamando. Sabi niya, pumunta po ako dun sa machine para makita ko daw kung papasa o hindi yung emission. So sumunod po ako, nag-comply po ako kasi in good faith naman po, mukhang tama naman po yung procedure nila. Sumunod po ako sa pinag-uutos nila. So nung pumunta po ako sa doon sila sabi nila na machine, nandun po yung operator na babae. Tapos binomba po yung sasakyan. So kung di po ako nagkakamali, 3 beses po ito tinapakan. Isa, dalawa, tapos yung opo. Yung pagbomba po ba is proper? Aware po ba kayo doon sa procedure ng pagbomba? Actually, ito pa nga po ang nangyari, sir. Nung pangatlong pagbomba po kasi, diniinan niya na binabad niya. So talagang lumabas po yung usok. So sabi ko, madumi. So nung nilapitan na po ko nung parang OIC o yung officer nila, ang sabi po sir, nakita niyo naman po, bagsak
yung ano ninyo. Ang minimum po ng RPN natin ay 2.5 to 3,000. Sabi niya gano'n. So sabi ko, okay. So ano pong gagawin natin? Babaklasin po yung plaka unless magpa-ticket po kayo o ano po yung lisensya nyo. Yun po ang sabi sa akin. So medyo nag-doubt po ako dun sa sa procedure nila kasi ako po, alam ko naman po na bawal na po iiwan talaga yung lisensya. So ngayon, sa sobrang curious ko, tumawag po ako sa tropa, sa LTO. So sabi ko, sir, kasi na ako dito sa ASBU, paano ba yung procedure dito? Sabi kong ganon. Sabi niya, ano yan, ang pag ng RPN nila, mga 3,000, 2.5. So tama po sila. Kaya lang po, sa sobrang curious ko po talaga, sir, ako po yung tumapak. Tinapakan ko po yung silinyador, pinaabot ko po ng 3,000. Hindi po umusok, sir. So ngayon, nag-contest ako sa kanila. Sabi ko, sir, baka pwedeng ulitin natin. Sabi ko, kasi tinawag ko sa LTO, 3,000 lang daw, 2.5 to 3,000. Tama po kayo. Kaya lang, nung tinapakan ko po yung RPN, sabi ko, wala pong usok sabi ko. So nagre-request po ako na ulitin na yung pag-test. Ayaw na po pumayag. So, ayaw na po pumayag nung officer na kausap ko. So sabi ko, doon na po ako nag-start nag-video, sir. So, kasi medyo na po ako. Parang nagrabyado na po yung karapatan ko. Nag-video na po ako just in case na may mangyari man po. Kasi medyo balasubas po kasi sumagot yung yung officer. So, para sa protection ko, binidyo ko na po. So, pwede ko pong actually na-post ko na rin po siya, going to viral na po siya, maabot na po siya ng 12,000 views. So, may mga tropa rin po na nag-advise sa akin na itawag po sa ARSA para makatulong daw po, sir. Yes po. Sir Vladimir, taga-saan po kayo? Ako po talaga, ang bahay po namin ay Opo. Pero sir, itong pangyayari ay kailan po? kahapon lang po. Hapon. Sir, actually, may tawag din po ako in regards po dito sa ASBU. Opo. So, same experience po. Kanya lang, simula pa lang sa pagtapak sa unang pagbomba, sinasagad. So, nakikita dito, ang kulang nga lang sa kanya, kagaya mo rin po, ay hindi na videohan yung proseso. Opo. Ang ginawa po kasi ng ASBU, binomba pa lang sa umpisa pa lang sa hanggang talagang sagad po. Kaya uusok at uusok. Yes So, po, opo. Ngayon sir, ano na po yung nangyari sa inyo? After nung, syempre nag-video ka na, Opo. ikaw po ba ay, at sinasabi nila na bumagsak ka sa ikatlong tapak, so, ano po, napihitan po ba kayo? Kinumpisikan po ng lisensya o ng plate number? Opo. Ang ginawa na po kasi, sir, kasi pinaulit-ulit ko po sa kanya. Sabi ko, sir, paano ba talaga procedure ninyo? Kasi ang gusto nila mangyari, sir, base po dun sa binidyo ko, ang gusto nila mangyari, titikitan na ako, iiwan ko yung lisensya ko. So tinanong ko siya ng paulit-ulit, city ordinance ba yan ng Pasay? Sabi niya, oo daw, sir, oo. Sigurado ka, sir, may ticket na ako, iiwan ko pa yung lisensya ko. Oo daw. O sabi ko, sige, panintigan mo yan, sir. Sabi ko sa kanya, sinabi mo yan on the record. Sabi ko sa kanya. So, ang ginawa ko, kinuha ko yung lisensya ko, sir. Kinuha ko yung lisensya ko. Pero bago ko po makuha yung lisensya ko, tinanong ko siya kung may ID siya. Kasi kailangan ko ng identification niya kung sino siya So, sabi niya, meron daw. So, ang ginawa ko, kinuha ko yung lisensya ko. Tapos, pinipilit ko na hingin yung ID niya. So, ang ginawa niya, sir, nagkunwa-kunwari siya, may kausap siya sa telepono. So, sabi ko, anong pangalan mo, sir? Ayaw niya, sir, ayaw talaga magbanggit. So, ang ginawa,
pinihingi ko yung ID niya pero ayaw niya talaga ibigay, sir. Ginawa ko, syempre nagkakaroon na kami ng cause of delay eh. So ang ginawa ko, binigay ko na yung lisensya ko doon sa siguro sabihin na nating desk officer nila. Siya yung nagticket. So sabi ko, paano iiwan ko ba yung lisensya ko? Sabi kong ganoon doon sa babae. Hindi sir, pinapili kayo ganito ganyan. Ay sabi ko, hindi in-explain sa akin na maayos. Sabi ko, tinanong ko siya on the record kung iiwan ko yung lisensya ko kasama na tinikitan ako, oo daw. So ngayon ang ginawa nila sir, pinapili ako ng babae, titikitan ako, pero ibabalik sa akin yung lisensya, pero baklas yung plaka. Bawal din po yun, yung baklas ng plaka. Ano po pinili niyo, sir? Yung baklas na lang po ng plaka kaysa wala po ako lisensya magdadrive. Ito, sir, naglabas po ng pahayagang LTO last year, 2023, na Opo. walang ahensya ng gobyerno ang pwede magbaklas ng plaka. Opo. So, ito po ay bawal at labag po ito sa mandato ng LTO. So, ASBO, ang Facebook Benefit Unit, Opo. is ano po ito sabihin na natin kung may city ordinance sila na ipinatutupad. Opo. Gaya yan dito sa Baclaran. Opo. At ito po ay isakop ng Pasay. Opo, Pasay po. Alam po natin ito sa pamunuan at isasangguni ko rin po ito kay Congressman Busita Opo. patungkol po sa concern po ninyo. Actually, sir, dalawa na po kayo na tumawag sa aming opisina ngayong araw. Oh, At okay. yung kahapon din po ito nangyari. So, ang kasabayan niyo po si Mr. Beltran po ito So, ang kanya naman po sa sakyan ay Euro 4. Euro 4, okay. Parehong sir na ginawa po sa inyo. Siya naman po ay lalamog driver. Okay. So, ito naman po sa inyo ay private vehicle. Yes po, private vehicle po siya. Tapos po sir, masingit ko lang po sir. Nung nakikita niya na talagang parang na-realize niya na may alam na po ako, may knowledge po ako pagdating po sa ganun. Ang ginawa niya sir, pinapaatras niya yung sasakyan para i-testing daw ulit. Sabi ko, wag na, bakit iti-testing mo pa? Tinitikita mo na nga ako Sabi kong ganon. Sabi ba naman sa akin, sir, nakikiusap yung tito mo Nakiusap yung tito ko, pero yung driver na nakikiusap sa'yo kanina na ulitin yung testing, ayaw mo. Sabi ko, anong pinagkaiba nun? Ako yung driver, sabi ko. So, yun talaga sir, hinayaan ko, tinikitan ako kasi sabi ko, mali yung ginawa ninyo. Kaya hinayaan ko lang talaga na nagpatikit po ako sa kanila. Kaya nyo sir, at sasampahan natin ng reklamo. Especially Opo, the sir. person na parang tumatayo team leader nila doon. Opo. Hindi ang isa po kasing mga concern ng ibang ng mga tropa po natin, mga concerned citizen, ang sabi po kasi nila, style na nila yan, magtakip ng muka para hindi sila makilala. Pero imposible kasi sir, syempre may itinerary ang mga yan na kung sino-sino yung mga naka-duty. So kayang-kaya naman siguro i-trace po yun, diba? Tama po ba sir? Yes po. Sir, I know your Facebook account para doon sa pinost niyo ho. Opo, i-text ko po sa inyo sir para ma-search po ninyo si Papa Blood Mas. Sorry sir, hindi kami kasi nakaka-receive ng text na opo. Papa Blood. Opo, Papa Blood, B-L-A-D. Trending, actually po, trending na po siya. Nandun na rin, nakapost na rin po siya sa anti-ASBO group. Merong lumabas dito isa. Ayan. Meron tayong 6 mutual friends. Ito po ba yung bear? Yes po, yan po. Yung logo niya blue na bear po. Yan, ito sir. Yes po. Ayun. May ipapakita rin ako sa iyo sir na pinost ko po through my Facebook account. Apo. I-send ko sa iyo through PM. Sige po sir, sige po sir. Ito yung nakatakip ang mukha. Yes po, yan po. Ito sir, message ako sa iyo. Sige po. Sir, ito i-relay ko muna kay Congressman para Apo. mabigyan po ng action. Ano po? Opo, So, salamat po. take up muna ang inyong concern para mabigyan natin po ito ng justice, yung inyong po na experience. Opo sir, kasi marami na rin po talaga nagko-complain pala sa kanila. Kaya lang wala lang po ng lakas ng loob.
na Opo. i-video sila. So marami po kasi nag-PM sa akin, sir. So sabi nila na buti na-videoan nga raw, tapos eto nga medyo naglakas daw ng loob, ganito ganyan. Sabi ko basta nasa tama tayo, wala namang problema. Opo. I-send ko sa iyo, sir, yung isa sa mga experience namin. Ito Opo. po ay nagkanta kami ng operations ni Congressman. Opo. Regarding sa ASBO dito sa may, ano naman po ito, C5. Okay po, okay po. After, sir, okay. Sige po. Thank you Sir, po. Po. alala, action na namin to. Opo. I-reply ko po muna kay Congressman at i-update ko po kayo. Opo sir, maraming salamat po sa oras ninyo, sir. Sir Vlad. Salamat Opo. po, God bless, magandang sir. hapon po. So ayun guys, narinig nyo naman, I think staff ni Colonel Busita o Congressman Busita yung kausap natin. So marami na talaga. So may nakasabay pala kami kahapon na same yung scenario na unang tapak pa lang talagang diniinan na daw. So talagang uusok yon. So ayun, buti na lang nandyan yung isa sa mga kakampi nating mga motorista, Colonel Busita. Maraming salamat po, dahil kung hindi po ninyo naipasa yung batas na yan, marami pong Pilipino, marami mong mga motorista ang magsasuffer doon sa mga ginagawa po nilang kabalustugan. So again, maraming salamat po, Colonel Busita. Asahan po namin na ma-actionan po natin kaagad ito, at sana po maipasok po natin o maiakyat po natin, makarating po municipality ng Pasay yung ginagawa po ng mga tao nila dyan, no? So ayun mga paps, mga tol, maraming salamat din sa mga suporta ninyo. Maraming salamat, dahil kung hindi dahil sa inyo, hindi rin ako sana maglalakas loob na itawag pa to sa kanila. Hindi ako magkakaroon ng idea na pwede pala talaga isumbong sa kanila, kasi ang plano ko sana ididiretso ko na doon sa municipality ng Pasay para magawa ng aksyon. Pero since na merong tropa na nag-PM sa akin para magbigay sa akin ng contact number nila sa ARSAP. Yun, shoutout nga pala sa ARSAP, maraming salamat po. Ayan, so antabayanan natin kung ano yung magiging resulta, magiging aksyon nila Congressman Busita and ARSAP. So ayun, shoutout din sa anti-ASBO community. So maraming salamat dyan sa mga tropa dyan. Yun, Papa Vlad, peace out.